Hi guys! Hello! Welcome back to my channel I'm Genevieve Borga and karong adlaw mga ta sa sea resort sa Imitaw, Misamis Oriental and ubanta mo dito sa sea resort. Okay? Bye! See you later! Hi guys! So, niabot na ta diri sa Sea Resort. We're here in Sea Resort and nailang mga kuan diri guys na no wearing of any dry clothes. Allowed lang is rash guard and swimwear. So, kabalo naman sa swimwear. Ay naman pangutan na. Ha? Ano namin sa ilahang siya guys. Muna ilang entrance dito. That's the entrance and this is the background. Nara ang pool diri na. Ay, wala na yung pool. Tura na yung pool dito. Patakar akong tudlo. Sige. I-rubing mo na mo unya mamaya. Ira maglibot ta diri sa ilang area. Kung sa ilang pan. Tinunya ako magchika sa entrance o sa cottage charge. Sorry, policies. Receive 2,000. Yes. You're wearing a pants. Guys, mo ni ang entrance ticket. Ayan. Nasilay ko para allowed kung kasi allowed magligo sa pool or dili sa allowed magligo sa pool or dili maligo sa pool. Okay? Kailangan sila guest na rin. So, this is the ticket. Band ticket ni siya. There is a hands butang. Butangin ko tabi. Isa. What is one? Tangat nila kayo pahilaw. Sabo. Para makakita niya. Okay. So, I have mine. Sea Resort. Ayan. Sa butik-butik nila guys. Kung wala mo na-prepare, kaya wala mo nagdala og rash guard or swimsuit or any kind of swimwear, so available ang ilahang boutique, small boutique din guys, so you can pick what you want. Okay, this is the entrance. This is the money ang room guys, dira ang room, so kana na din ha. So kay ngandan you need yun nga magpa-reserve, kay ang reservation guys pila-pila gid siya, kay first come first serve. So si Ate Princess na dito. So isulod mo na ko niya, mag-rubing taon niya din sa sulod sa ilahang pool side o dito sa ilahang inside sa ilahang resort. Okay guys? Kay kuan pa mi. Kuan pa mi sa amuang cottage. Kuya siyan. Show me your pican kuya. Ayan, Sea Resort. Ate. Ate. Kita. Wala pa. Ayan. So, by the way guys, nasa lay discount diri sa senior 20% as usual. Yan. So, naka-discount kami. Tsaka sa bata na below high school elementary, may discount sila 20% din. Kasi estudyante. Okay. Ayan na. Oh. Yan. Yan. Kang mama. Bema ba? Hello! Imo, show me. Here! Na, mana. Okay. Gawas mo lang. Muna ilang bond. Yan. Pakita dar. Power. Amin mo yan. Anara. Look, ilingon. Just call me. Ayan guys. So, nandito ilang pool site guys. Ayan, may pool na dyan. So, pasok tayo kasi si Princess excited na. Wow! Princess, oh! Princess! Nasili kuy. There's so many kuys here. Look at. Nice kayo. Wow. Kuys. Oh my God. Ang ganda sila kuys guys.
Excited kasi Princess as in. Grabe siya ka-excited. Nara ilang pool. Nice ka ilang pool, oh. Si Princess, Turay. Turay si Princess. Yan. Na sila yung lifeguard. Sure. Cute ng lifeguard. Si bars din sila dito, guys. May cottages. Yan. Yan. Yan yung pool. Yan na. Yung Princess, oh. Kasi kuhaan ka din. Ay, nasa dalon. Kuhaan mo ako dito, Beng. Hanggang sa ayaw. Galit siya sa words. Wow, galing niya mag-smile. Dapat mo kinuha yung star. And guys, nandito kami medyo sa tuktok. Ayan, kitang-kita na ang pool. Tapos, maligo na tayo. Mag-change lang ako ng clothes kasi bawal to. Bawal ang dry clothes nila. So, kailangan lang rush guard. Mabuti na lang dala ako ng rush guard. Ayan. Yan yung view sa baba, guys. Ayan. Ayan. May mga cottage pa sila na hindi pa tapos. Yan. Nasa itaas kasi kami. Yan. Yan yung view ng pool. Ayan. Focus natin, ha. Ayan. Tapos, doon sa baba, yan, dyan, may dagat doon sa dulo. Yan. Okay, guys. So, mag-change muna ako ng rush guard ko. Sa upper lang naman. And, ipasyal ko kayo mamaya dito sa Sea Resort.
Ano ni kren-kren na. Highlight sa ako. Yan. Tapos dagat doon. Yan, dagat. See? Yan, dagat. Maganda kasi may mga lifeguard nanonood sa mga bata. Ayan. May extra guard. Ayan. Yan sila. Yan naka-green. Yung mga naka-green, yan yung mga lifeguard. Yan guys. So, iiwan muna kayo dito sa upuan. Dito sa upuan. Magta-time-lapse tayo, okay? See you! Video mo ni. Video. Video. Diyan. Ngit-ngit, oy. Ha? Ngit-ngit. Ay, okay. Night view. Sugat nyo yung lights nila, maganda. Yan oh, maganda yung lights. Iyon ang pandar.
Night view. Ito yung night view na may light. Tingnan nyo yung light nila. Oh. Yung pool may light. Gawin mo yung paano dito. Visit kayo dito guys. Yung pababa yung tulak. Pababa. Hello guys, manguli na may og naraang pool sa gabi oh. Kayang view sa rooftop. Rooftop jud. Di siya rooftop, marag na siya sa pinaka top nga hills nila oh. Design. Yan. Oh, yan yung pool. Yan oh. Yan yung view pag gabi na. Yan guys. So, ipa-flash ko, di ba, yung sa morning, sa may araw at sa walang araw na. Ayan guys. So, thank you. Ano, uwi na kami. Uwi na kami. Tingnan niyo dito. Oh. Diyan, oh. Yan. Okay guys, I'm Genevieve Borga and please subscribe to my channel. Please subscribe to my channel and don't forget to click the bell button to notify kayo every time na mag-upload ako ng new video. And this is the Vlogmas. Hindi na to Vlogmas, vlog. Ouch! Ano naman? Okay, mapapicture siya. Okay, video na lang. Bye-bye guys! Bye-bye! Bye guys, thank you for Bye-bye! Subscribe! Like, subscribe, okay? Anak, may slides pa sila anak. Ayun na! Asan nilagay? Bigat! Ano sila niya dula mo? Cheese. Turi yan, turi! Ay, lako. Si Arson. It's game, man. Is that a game? Oh, playground. The pool is have a playground. Dalawa. Let's go na. Let's go na. Next time na. Let's go. Say bye-bye. Say bye-bye to the playground. Maybe next time we'll be back, okay? Look at me. Look at mama. Say bye-bye. Bye-bye, guys. Hello. I will return. Na. Let's go na. Ngiti na talaga kami guys. Yan o, may mga dama-dama na laruan dyan. Ayan. Ayan. Pasyal kayo dito guys. Wag makapunta kayo dito papuntang Lanao. Ito ay sea resort. Bago lang daw to eh. Kaya ngayon lang kami nakapunta. Yan. So, let's bye-bye.